Maglalaan naman ng special permit at lugar para sa mga fruit vendor ang LGU Bayangbang mula December 22, 2025 hanggang January 2, 2026 dahil sa inaasahang dagsa ng mga mamimili ngayong holidays. Ayon sa pahayag, magsisilbing pwesto ng mga manlalako ang parking area na dating kilala bilang Yellow Building. Nais din isaayos ang operasyon ng mga fruit vendor sa merkado dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili sa darating na Kapaskuhan. Kaugnay nito, upang maging patas sa pagpwesto, ipapatupad ang sistemang first come, first serve sa pagtatalaga ng mga manlalako. Hinimok ng LGU ang publiko na bumisita sa tanggapan ng Special Economic Enterprises o magpadala ng mensahe sa kanilang opisyal na Facebook page kung may katanungan ukol sa permit. IFM News. IFM News. IFM News.